So, magandang hapon mga kamaster, no? So, andito ako ngayon sa Bilyamor Boxing mga kamaster. So, magtitrain ako dito. Ayun si Coach dito, no? Bilyamor. So, ayan si Coach Ting mga kamaster. YouTuber din yan si Coach Ting, no? So, si Coach dito, Bilyamor. So, meron palang laban si Coach Ting sa... Kailan yung laban si Coach Ting sa Batang YouTuber? July 11, no? July 11. July 11? July 11. Shout out kang Raketirong Master. Yan, idol. Tingin sa pagbisita. Please subscribe his YouTube channel, guys. Tengbisaya, Tengbisaya. Isang malupitang idol. Thank you. Salamat. Nakita ko na sa personal si Coach Ting. Thank you. Ano naman yung lista? Ano natin sila lista? Lista ka. Ato ng YouTubers. Saka YouTube, di makoy. Doon ka man dyan, isin siya. Sini. Asa sa lista mo? Ano sa mga mapitay mapitay rin guys? May kampo ang kabasa? Ay, parang gulo sa DC. Raketirong Master guys, nag-start na nag-training dito sa Bilyamor Boxing Gym. Ano? Welcome to my vlog. Naka-promote. Ha? Oo. Na-promosyon. Naka-YouTube? Wala. Ikat balik. Right. Ganun. Balik ka sa. Apoy. Na. Masaya siya kasi sa exercise na rin sa pan YouTube. Search mo. Ini. Kiri-kiri. Ya, puan to pen. Ayan, naging mo pati ko baba. Tanawa ninyo. Ay, pinag-share. Huwag ka? Tanawa ninyo. Hindi tanawa ninyo. Okay. Dilisan. Okay na.
Okay na, okay na. So yun mga master, no? So tapos na tayo mag-stretching mga master. Hey, what's up vlog? Saan tayo magtuturo sa akin ngayon mga master? Basic, wala na to. Oo. Sino sa kamot palit? Na? Suot kami. Ano job? Miss naman. Job. Palit. Job. Naunahan, hindi may take ko. Hindi may take ko. Start, pati ka sa start. Mana isi simpan masa point. Mana mo? Job. Ano job? Straight. Oh, ulit. Straight. Job. Straight. Udah masa. Nah. Job. Straight. Twist. Twist na. Straight. Job. Straight. Ah. Job. Straight. Job. Straight. Job. Straight. Bang, nice. Ipok ako. Jab, straight. Sa kamay, sa kamay. Straight. Then, draw. Anak mo. Nah, ito to level. Level. Jab, straight. Pok. Nah, lagi ginawa mo sa isa sa. Pok. Nice. Sap. Pok. Nah, pistil. Pok. Pok. Ika ba? Karena semua lawan ya, Ako sa nito. Kau baksa dia sama sama loh, undang ya. 2 minutes lagi apa dito? Mga master no, so dito tayo sa William Boxing Gym.
Coach, ano ang maipapayo mo sa akin sa kagaya ko nga maguhan? Ano ka lang, mag-training ka na maigi, go basic, medyo si Aljon sa lugar doon sa Bourbon, Cebu. Yun ang gagamitin mo para siya magiging trainer mo ha. Kaya everyday, mag-jogging ka everyday para may stamina ka. Okay? Okay. Okay. So, ayun. Alright. So, yun mga master, no? Maraming salamat mga master.